Tulak na lang para mas madali tayo. Huwag natin pilitin kung hindi kaya. Para hindi ho masaktan. Para hindi ho kayo masaktan, hindi rin masaktan yung sasakyan nyo. Tulungan na lang po natin. Kami nasasaktan. Sa pipe na yung mga doon natin. Pipe ne. Nasakit yung ano. Tapos yung mga yun. Bahala kayo din ha. Pag puputok kayo mga karburan. Sabi sa inyo parang wala eh. Yan, sasakyan niya. Parang, ano ba, nananakot ba kayo? Ay, Halloween party. Nananakot kayo eh. Kaya tatabihan ko muna yun. Dito lang ako. Mainit. Kaya. Abangan natin yung ano, the old best. At iwan niya sa akin saan ko niya, sa hanapin niya. Sa akin lang. Mamaya na. Mamaya tayo text kita. Ha?